Okay, magandang araw po sa inyong lahat uh, Welcome to my YouTube channel, Soundtrack 42 uh, Our topic for today is uh, Ide-demo ko kung paano ko kinonek yung, ano, yung Behringer CNX 2222 USB interface Dito sa aking laptop At uh, gagamitin ko na pang, ano, pang uh, live Facebook, live YouTube Depende kung anong gusto mo Uh, so bago po natin uh, simulan, uh, gusto kong sanang uh, ano uh, uh, yung mga bagong bisita po natin diyan ay uh, huwag niyo kalimutan uh, mag-subscribe, like and share and subscribe. wag uh, huwag niyo rin na uh, kalimutan pindutin yung notification bell all para updated po kayo lahat ng ano gano'ng uh, video testing demo ko. So, ang ginamit ko na ano, ay itong ano USB. Ito po, USB. Ah, uh, nakakabit dito sa Likod. Ayun. Na uh, dito sa mixer. So, lagay natin dito sa sa laptop po natin. Yan, nakalagay na dito sa laptop po natin. So, yan. So kailangan po natin ano i-download yung ano ya uh, OBS Studio. Okay, madali lang ano, madali lang uh, i-download yung OBS Studio. Ito po siya. Nakadownload na siya at kung nakadownload na ay hanapin niyo na lang kung nasaan yung file. Nakalagay yung OBS Studio. So open po natin yung OBS Studio. Okay. So, ang gagawin po natin yung audio. Wala pa yung video natin. So, punta tayo sa setting dito sa audio mixer ng anong OBS, then properties. So, ito po yung makikita nyo at hanapin nyo kung ano uh, pangalan yung ano mixer na nakalagay dito, yung Behringer. So, ito siya. 2 USB. Yan, nakalagay na yung ano, 2 USB audio codec. So, gagawin po natin ay yan. Okay natin. So, nandyan na po siya. So, yan. So, yan. Pasok na po yung boses ko dito sa computer. So, ito na yung ano, galing sa mixer. Yan, pumapalo na eh yung boses ko pumapalo na. So, pwede ka yung ano, yung mga marunong kumanta, uh, yung mixer lagyan niyo ng gitara, pasok din dito. Kung ano ang ilinagay mo sa mixer, ah uh, 'yun din ang papasok dito sa ano, sa OBS po natin. So, pagdating naman dito sa ano, sa video camera natin dito sa scene. Ayun, maglagay ka sa scene. So, Uh, dito, nakalagay, kunwari, yan, webcam ang ginamit mo, yan, pasok ang webcam. So, ang pagka mayroon ka naman, ano, uh, yung webcam na ganitong klase, simple lang at uh, saksak mo na lang dito, yan, saksak mo lang dito, at uh, mahanap mo na kung nasaan uh, nasaan kung anong pangalan nito. So kung gusto niyo rin ano, uh, gumamit ng ano nung ganitong klaseng uh, video camera at ganitong klase ang gusto niyo gagamitin, bili kayo ng ganitong klaseng adapter, HDMI output. So ang mangyayari ngayon ay uh, Yan siya. HDMI output. Yan. Lagay muna natin dito. So, para may lagay niyo dito sa ano sa sa laptop, kailangan bili kayo ng anong adapter. Yung ganitong glassing adapter na bilhin niyo. Yan. So, dito niyo ilalagay yung ano, video camera niyo na pang-professional at ito papasok sa ano sa laptop po natin para yung ano yung uh, video ay papasok dito sa OBS. Pero yung ano yung uh, uh, sounds ng video camera ay kailangan na siya para yung mixer ang tutunog. Okay? So ganun lang ka simple. Balik po tayo sa ano sa OBS. Yan. So okay na yung ano yung uh, Okay na yung ano, yung sounds natin at saka yung uh, video natin. Dito yung video natin. Okay? So, pagka gusto nyo ano, uh, mag-live streaming ngayon, ay uh, punta tayo sa Facebook. Facebook po tayo. So, ito po yung Facebook. So, click natin yung live. So ito yung gagamitin ko. Ah, uh, hindi ito. Ito yung gagamitin ko. Okay? So, streaming software ang gagamitin natin. Yan, naka-block pa lang yan. So, yan. So, i copy n'o po natin dito. I-copy natin ito at i-paste natin diyan sa ano, sa OBS. So copy. Then balik tayo sa ano, sa OBS. Ito yung OBS. So setting po natin. Yan. Then itong stream. So i-paste po natin dito yung ano kinapi natin doon sa ano sa Facebook. Yan ang paste. Then apply okay so pasok na dito ah, mag nagka -connect na yung ano subukan natin kung konektado na doon sa Facebook so pindutin natin yung start uh, streaming yan live na tayo yan ang ano yan naka -green na live na so balik po tayo doon sa ano sa Facebook kun Uh, control natin kung pasok na po yung ano, yung uh, yung live streaming, balik tayo doon sa ano, facebook yan kanina hindi naka, ano, kanina hindi naka blue, ngayon naka -blue na so, pindutin mo lang ito at go live na so, ganun lang kasimple, pag ano live streaming, yan hindi ko linagyan ng picture, dahil ay video dahil uh, hindi pa ako nakaready na mag live So ganun lang na ano. So makikita niyo naman dito na na go live at pinindot clinic ko na yan ay live na. So uh, close natin dahil hindi tayo magla-live ngayon, hindi ako naka -ready. So uh, mayroon pala akong nakalimutan dito pag uh, gusto niyo ano uh, i-record yung buong banda ay dito lang makikita yung ano start uh, recording baba ng uh, start streaming. So ito po yung buong banda po na uh, i-record dyan. kung ano ang uh, linagayo sa mixer yun din ang lalabas dito. So kung gusto nyo malinis yung ano yung recording ninyo, ay gagamit kayo ng uh, multi-track recording o yung ano track by track Uh, ibig sabihin po ay kapag ka 'yung isang ano, uh, instrument ay nagkamali siya ay uh, pwede mong i-repair o i-edit 'yan. So, makakarating po tayo doon sa ano sa multi-track recording. Ito po ay para sa ano lang sa kung maliit lang ang budget po natin at sa ito po 'yung gagamitin natin. Kasi kung multi-track recording na ay gagamit tayo ng digital na mixer. So, ang gagamit tayong ang gagamitin na lang natin ay 'yung uh, analog mixer Behringer XENYX 2222 USB interface. Ito lang ang gamit natin. So, abangan at uh, 'yung uh, demo natin sa di digital uh, mixer at uh, mayroon susunod diyan. So, kung gusto niyo ano uh, sa Uh, live uh, YouTube naman ay uh, hindi ko nasabi kanina ay uh, ito kagaya ng ano nang Facebook Facebook live so setting and then stream so yung service ay mamili kayo dito pindutin niyo yan at marami yung uh, lalabas na pagpipilian ninyo so hindi ako familiar sa mga ito ang pamilyar sa lang sa akin ay itong Facebook live at saka yung YouTube YouTube live so pindutin nyo yan at Uh, pupunta kayo sa ano sa YouTube at uh, copy and then i-paste nyo dito. Kagaya ng ano nung live Facebook din. Then after that, I apply and then okay. So ganun lang ka simple. So maraming salamat. So uh, don't forget to like and share and subscribe para lahat po ng video natin ay uh, updated po kayo.